Hello po, magluluto po tayo ngayon ng Almondigas Pork and Shrimp Balls Soup. Kung bago po kayo sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Paki-click din po yung bell para po ma-notify kayo para sa mga bago pang mga recipe i-upload ko. Paki-like na rin po itong video. I-prepare na po natin yung ating mga kakailanganin. Bali, yung isang buong sibuyas po, slice natin. Pero i-divide natin into two. Yung isa, yun yung ilalagay natin dun sa meatballs. Yung isa naman, ilalagay natin dun sa soup. Mamaya pag magigisa na tayo. Sa garlic po, ganun din yung gagawin natin. I-slice natin tapos i-divide din natin siya into two. Sa green onion po, ganun din yung gagawin ko. Bali yung bandang ibaba, yung medyo matigas na puti, i-slice ko rin siya ng maliit, pero yung isasama ko dun sa meat na gagawin natin na meatballs or gagawin natin bola-bola. Dito po naman sa shrimp, ganun din gagawin ko. I-slice ko siya ng maliliit, parang tatadtarin ko siya para ito yung ihalo natin dun sa ating ground pork. I-prepare na po natin. Bali, ihalo nyo po yung shrimp dun sa ating ground pork. Tapos haluin nyo pong siya mabuti. Tapos ilagay nyo na po yung ground pepper, yung salt, tsaka po yung patis. Tapos i-mix nyo na po siyang mabuti. Tapos po ihalo na natin yung ating onion na na-chop nating onion. Tapos pati yung garlic, kaso kalahati lang po yung sa garlic. Tapos pati yung green onion na sinabi ko kanina na sa bandang ibaba nung na medyo matigas, yun yung ihalo natin sa ating meatballs. Lalagyan ko rin po siya ng itlog. Dalawang itlog po yung ilalagay ko dito. Bali, scramble nyo po yung egg by konti lang po. Tapos yun yung ihalo natin dun sa meat. I-boost nyo na po yung itlog dun sa ating meat. Tapos po haluin nyo siyang mabuti. Kung mapapansin nyo po, parang isipin nyo sobra yung itlog or masyado siyang marami. Hindi po, ayos lang yan. Basta haluin nyo po siya ng mabuti. Habang tumatagal nyo po siyang inahalo, magdadry siya. Prepare na po natin yung ating meatballs. Ginawa ko dito, gumamit ako ng pang-scoop ng ice cream. Kung gusto nyo pong gawin na manual, pwede rin po gamitin nyo sa kamay nyo. Basahin yung kamay nyo para hindi magdikit. Magigisa na po tayo. So tulad po ng dati, nauuna yung garlic sa aking paggigisa. Tapos haluin nyo lang po hanggang sa mag brown siya. Tapos ilagay ko na po yung onion. So haluin nyo po hanggang sa maluto yung onion. Haluin nyo. Ngayon po ilalagay ko na yung pepper. Kung mapapansin nyo po, nagigisa pa lang ako, naglagay na ako ng ground pepper. Gusto ko po isabay dito sa panggigisa ko para po mas mabango siya. Tapos ilalagay ko na rin yung patis. Kung gagawin nyo po to, mararamdaman nyo or maamoy nyo, napakabango niya habang nagigisa kayo. Tapos ibuhos nyo na po yung tubig, pakuluin natin. Tapos nailagay yung tubig, takpan nyo po para mas mabilis siyang kumulo. Maglalagay din po ako dito ng pork cubes.
Since ginamit ko tubig lang, hindi ako gumamit ng broth, so ito yung gagamitin kong pampalasa sa ating sabaw. Kumulo na po, pwede nyo nang ilagay yung ating meatballs. So ilalagay ko na yung meatballs isa-isa, tapos pakukulin ko po ito ng mga 10 minuto para siguradong lutong-luto na po siya after 10 minutes. After 10 minutes, eto na po yung itsura niya. So pwede na natin ilagay yung ating noodles. Tapos po pakulin na lang natin to ng 1 minuto. After 1 minute, luto na po to. Okay na po to, pwede na. Napakasarap po nito habang mainit. Napakadali pang lutuhin. Tsaka pasok na pasok po ito sa budget nyo. Sana po magustuhan nyo itong recipe kong ito. Sana po matry nyo. Napakadali po niyang lutuhin. Tsaka panigurado po magugustuhan dito ng mga bata. Napakasarap po kasi. Kung di pa po kayo nakakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. I-click nyo po yung bell para po ma-notify kayo pagka may mga bagong recipe po akong i-upload. Maraming salamat po. Kain na po tayo.